Yun mga idol, nakadalawa tayo. Tumakbo kasi. Yan mga idol, nahuli pa rin natin. Tinapa ko lang. Yan mga idol. Nakaulam agad mga idol. Saglit pa lang tayo. Yan, magandang gabi na naman po sa inyong lahat mga idol. Bali, manunulo naman tayo ng kaso. Sana makarami tayo. Kahit pang ulam lang. Nandito na pala ako sa palayan mga idol. So sana swertein tayo ngayon. Sigurado akong malaki nga naman ang dagat ngayon mga idol. Ayan mga idol, nandito na tayo. Ayan mga idol, may tubig nga. Ano pa, high tide pala. Mga idol, nakadali agad tayo. Malaki. Mga idol, dalawa. Mga idol, nakadalawa tayo. Mukhang swerte tayo ngayon mga idol. Sunod-sunod yung huli natin. Pa mga idol. Mga idol. Akyat. Aduh. Akyat tayo dito mga idol. Dito talagang daanan. Pahirapan. Meron na naman mga idol.
makikita tayo mga idol. Sana mahuli natin. Yung mga idol, huli natin. No? Idol, malaki yun. Dalawa. Ito yung isa. Yung isa mga idol. Ito yung unahin natin. Kalubog mga idol. Saan ang dagat? Tumakbo kasi. Yan mga idol, nahuli pa rin natin. Pinapa ko lang. Buti hindi ako nakagat. Yan mga idol, yung isa. Ito pala mga idol. Nakaharang yung anong kahoy. Mga idol, nakuha na naman natin. Kalagdanan yan mga idol. Yan ang gumagawa ng bahay ng mga kaso. Mga idol, nakuha pa rin natin. Yan mga idol, dalawa. Sana makuha natin. Ito yung inuna ko mga idol sa taas kasi tumakbo na. Bago yung isa. Mga idol, dalawa na naman. Yan mga idol, hindi yung kinakain sa amin. Parang may malahibo. Yan pa mga idol. Doon sa ilalim. Yan, tumalon mga idol. Marami kasing nakaharang na balago. Tangkig mga idol.
mga idol, nilinisan ko na lang siguro to dito para hindi na ako maglinis dun mamaya, para pagdating dun pagluto na lang. Baka gigisa ko to mga idol mamaya. Dito na lang tayo dadaan. Na makadagdag pa tayo dito mga idol. Mga idol, no? Nakaulam agad mga idol. Saglit pa lang tayo. Siguro dito na lang ako lilinis mga idol. So yun mga idol, update ko na lang kayo mamaya pagkatapos kong maglinis. So yun mga idol, yan na po lahat. Nalinisan ko na po. Yan o, medyo marami na rin. So yun mga idol, pauwi na po tayo. Dito tayo dadaan. Surot-surot. Guys, mga idol, ulam din tayo. Kahit saglit lang. Nandito na pala ako sa daan mga idol. So yun mga idol, hanggang dito na lang pang video ko. So sana po panoorin nyo po ang video ko na to mga idol. At sana mga idol, paki-subscribe naman ng channel ko para madagdagan naman yung subscriber ko mga idol, kasi konti pa lang yung subscriber ko. Ayan mga idol, nandito na lang po. God bless po sa inyong lahat. Sana po ay mag-iingat po tayo palagi. Nagkaroon ako mga idol yun. Para nakatawag ibon. Yan pa mga idol. So yun, idol, see you next vlog po. Kita na lang po tayo ulit sa susunod na video mga idol. So salamat po sa panonood mga idol.